Magandang gabi po sa iyo, Sir PB. Ako nga po pala si Melvin. Isa rin ako sa marami niyong masugid na tagapakinig. Nais ko lang sana ibahagi sa inyo yung kwentong narinig ko mula kay Mama. Balik karanasan ito ng kanyang ama na si Lolo Cristobal. Si Lolo po, ayon na rin sa pagkukwento ng nanay ko, ay ang pinakabunso sa kanilang 7 magkakapatid. At siya po ay naiiba sa kanilang lahat. Pagkat ipinanganak po ito na may diferensya, hindi po siya nakapagsasalita. Pero hindi naman siya bingi. Hirap din itong maglakad. At lagi lamang nakabaluktot ang kanyang mga braso. Nang umidad si Lolo Cristobal ng 7 taon, ay inakala din nilang may diferensya ito sa pag-iisip dahil sa lagi lang itong tulala. At hindi nito mapigilan ang sarili na maglaway na para bang hindi niya iyon napapansin at hindi niya pinupunasan, na hinahayaan lamang na tumulo mula sa kanyang bibig. Dahil dito ay naging mainit ang dugo ng kanyang mga kapatid sa kanya. Sa halip na kawaan nila ito at unawain, ay nagagawa pa nila itong saktan, lalo na kapag sila ay nauutusang bantayan at ito ay asikasuhin. At lalo pa silang nagalit sa kapatid nang maging tampulan ng tukso at pambubuska ang kanilang pamilya. Nakatakot-takot na mapang-aalipusta at pang-aasar ang tinatanggap ng kanyang mga kapatid mula sa kapwa nila bata at mga kakilala sa araw-araw dahil kay Lolo Cristobal, na sinasabihan silang lahi ng mga baliw at may tililing umano sa pag-iisip. Kung kaya tuluyan ang nawala ang pagmamahal nila kay Cristobal, at ang masaklap ay napalitan pa iyon ng galit. Kinamuhian nila ito at sukdulang hindi na nila ito kinikilala bilang kanilang kapatid. Ibang tao na ang pagtuturing nila dito. Maging ang kanilang mga magulang ay nawalan na rin ng gana sa kanya. At ganoon na rin ang kanilang naging pagtuturing kay Cristobal. Samantala, alam pala ni Cristobal at kanyang nauunawaan ang lahat. Ang pinaka-problema lang naman pala ay hindi siya nakapagsasalita, pagkat ipinanganak siyang maiksi ang dila. Kaya nauunawaan niyang lahat ang mga masasakit na pananalitang binibitiwan ng kanyang mga kapatid laban sa kanya. Lahat ng panlalait nila ay naiintindihang lahat ni Cristobal. Ngunit pinanindigan na lamang niya yung paniniwala nilang may diferensya ito sa kanyang pag-iisip, na kahit sinasaktan na siya ay kanyang tinitiis na lamang lahat iyon, at sinisikap niyang huwag magpakita ng anumang reaksyon sa kanyang mukha. Kahit pa nga pagkaminsan ay gusto na niya talagang maiyak. Sinarili lang niyang lahat iyon, at ni minsan ay hindi siya nagtanim ng sama ng loob sa kanyang mga nakakatandang kapatid. Pag nag-iisa siya at sumasagi sa isipan ang kanyang kalagayan at mga hirap na nararanasan, ay napapatingala na lang siya sa langit at hinihiling na sana ay mabago pa ang kanyang kapalaran, at saka siya iiyak kapag alam niyang walang sino man ang makakakita sa kanya.
Mabilis na lumipas ang panahon. Isang araw, naiwang mag-isa si Cristobal sa kanilang bahay. Pagkat dumalo ang kanyang mga magulang at mga kapatid sa isang handaan. Pagkat ikinasal ang isa nilang kaanak. Habang nasa may pinakabalkonahe ng kanilang bahay si Cristobal at nakatanaw sa malayo, ay bigla siyang may naramdamang parang may dumaan sa kanyang likuran. Kung kaya, mabilis siyang napalingon, pero wala naman siyang nakita. Kanya pang iginalang paningin at sinuring mabuti ang loob ng kanilang bahay, ngunit wala talaga. Nakaramdam siya ng kaunting takot dahil doon. Kaya sa halip na manatili doon sa balkonahe, ay naisipan niyang lumabas na lang ng kanilang bahay. Ngunit habang dahan-dahan siyang gumagabay sa dingding at mga pasamano nito, palapit doon sa pinto, ay bigla na lamang nakarinig siya ng malakas na tunog. Dumadagundong iyon na animoy may mga naglalakihang bato na gumugulong mula sa itaas ng burol at papunta sa kanilang bahay. At kasabay noon, nang mapasulyap siya sa labas, ay nakita niyang bigla na lamang nagdilim ng pagkadilim-dilim ang buong kapaligiran. Kaya lalo siyang kinabahan at natakot. Kung kaya, mas lalo pa siyang nagmadali. Ngunit may nakita siyang biglang kumislap sa isang sulok ng bahay. Nagmula iyon sa isang haligi. Napako ang kanyang tingin doon. At habang tinititigan niya iyon, ay napansin niyang unti-unti itong lumalaki. Hanggang sa tuluyan na nga iyong kumalat sa buong kabayan. At hindi na niya kinaya pa ang matinding liwanag noon na napakatingkad. Kung kaya, iniharang niya ang kanyang dalawang kamay sa muka at iniiwas ng bagya pagkat nasilaw talaga siya. Matapos iyon ay wala na siyang natandaan. Naramdaman na lamang niya ang pagyugyug sa kanya at ginigising siya. Nang magmulat siya ng kanyang mga mata, ay nakita niya ang kanilang mga magulang at naroon din ang lahat niyang kapatid na tila batakang-taka sa kung ano ang nangyari sa kanya. Nang ipaling niya ang kanyang ulo, ay napansin niyang nakahiga pa siya sa kanilang sahig. Narinig niyang tinanong siya ng kanilang ina kung ano raw ba ang nangyari sa kanya. Sumenyas siya, ngunit kasabay noon ay narinig nila ang kanyang boses. Narinig nila sa unang pagkakataon ang kanyang mga pangungusap. Nagulat silang lahat at takang-taka. Maging si Cristobal ay hindi makapaniwala. Iba yung saya ang kanyang naramdaman noong mga oras na iyon. Pagkat naisip rin niyang baka dahil doon ay magbago na ang pakikitungo sa kanya ng magulang at mga kapatid. Ngunit nagkamali siya. Tila walang naging epekto iyon sa kanila. Ni hindi nga niya nakitang natuwa ang mga ito. At hindi rin nagbago ang kanilang pagtrato sa kanya. Bukod sa kanyang pagsasalita, ay hindi na rin siya nahihirapang lumakad. Naiuunat na rin niya ang kanyang mga braso. At unti-unti nang naitatama ang laki ng mga ito. Isang araw,
bigla na lang dumaing ang kanilang panganay. Ukol sa pananakit ng tiyan nito pag-uwi ng kanilang bahay. Agad itong nahiga pagkat siya raw ay nanghihina. Nakita ni Cristobal na nagbubutil-butil pa ang pawis nito sa kanyang noo at namumutla. Inasikaso ito ng kanilang ina at nilapatan ng lunas. Ngunit sa paglipas ng oras ay tila wala naman iyong naging epekto at parang mas lumala pa nga ang kalagayan nito. Nang natutulog na sila ay narinig nila ang malakas na tinig nito na dumadaing. Nakita ni Cristobal na namimilipit na ito sa sakit habang nakahiga. At maya-maya pa ay hindi na nito napigilan pang magsuka. Nataranta na ang kanilang mga magulang at kapatid sa kung paano nila ito tutulungan, pagkat wala silang kaalam-alam sa kung ano ang totoong nangyayari dito. Napansin din nila na nangingitim na ang mga kuko nito at kahit wala nang inilalabas ay patuloy pa rin ito sa kanyang pagsusuka, hanggang sa may bigla na lang sumagi sa isipan ni Cristobal. Kanyang nilapitan ng bote ng langis at pumilas ng kapirasong puting papel. Lumuhod siya sa tabi ng kanilang panganay na kapatid. Binuksan niya yung bote ng langis at kanyang pinahiran yung kapirasong papel. Natigilan ang kanyang magulang at mga kapatid. Natahimik silang bigla at natulala. Kanilang pinagmasdan ang ginagawa ni Cristobal. Matapos na mapahira ni Cristobal ng langis ang nasabing papel, ay kanya iyong inilagay sa sikmura nito at bigla itong bumangon mula sa pagkakahiga at napaluhod at nagpatuloy sa kanyang pagsusuka. Ngunit kung kanina ay tila nahihirapan ito at halos wala nang maisuka pa, nung pagkakataong iyon ay napakarami pang lumabas mula sa kanya at nagulat sila sa kulay itim na lamang nakahalo doon sa kanyang mga inilabas. Na matapos niyang maisuka iyon ay nahiga itong muli at hindi na dumaing pa ng anumang pananakit sa kanyang sikmura. Unti-unti na ring nanumbalik ang kulay nito at nawala na yung pangingitim sa kanyang mga kuko. Bagaman nagulat sila at namangha sa ipinamalas na iyon ni Cristobal, ay tila mailap pa rin sa kanya yung pagmamahal na inaasam niya mula sa kanyang pamilya. Na sa halip na matuwa sila at siya ay karangal, ay tinuya pa siya ng kanyang mga kapatid, kahit ang kanyang mga magulang ay hindi niya nakakitaan ng kasiyahan para sa kanya. Na kung dati-rati ang madalas niyang marinig ay mga katagang baliw at inutil, nung mga panahong iyon naman, siya daw ay mesa demonyo. Hanggang sa dumating yung puntong hindi na talaga niya nakayanan pa yung sama ng loob na patuloy nilang ibinibigay sa kanya. Kung kaya, nagdesisyon na siyang lisanin ang kanilang bahay, pagkat wala naman siyang madamang kahit kaunting pagmamahal mula sa kanila. Doon na rin nagsimulang lumayo ang kanyang loob sa kanila. Dala ang ilang pirasong damit, ay umalis siya ng kanilang bahay. Na makailang ulit niyang sinulyapan at nilingon ang kanilang tahanan bago siya tuluyang naglakad palayo, na mabigat ang loob at nakatungo.
Muling tumulo ang kanyang luha habang binabaybay niya yung daan na hindi niya alam kung saan siya dadalhin noon. Iyon ang unang pagkakataon na makakarating siya sa ibang lugar. Pagkat buong panahon ng kanyang buhay ay nanatili lamang siya doon sa 4 na sulok ng kanilang tahanan. At dahil sa kanyang takot sa mga tao, bunga ng kanyang mga naranasan, ay minabuti niyang lumihis na at wag nang sundan pa yung daan. Kung kaya, sinuot niya yung mga masusukal na bahagi noon hanggang sa dalhin siya sa kagubatan. Kapag inaabutan siya ng pagod, ay nagpapahinga siya. Kapag nagugutom naman, ay may napipitas siya at hindi nagkukulang. Sa gabi, ang nagsisilbi niyang liwanag ay ang buwan. At kung minsan naman, ay yung libu-libong alitaktak na tila ba sinusundan siya. Ngunit kung ang pagtuturing niya sa mga tao ay masama at kanya itong kinakatakutan, bunga na rin ng kanyang mga naranasan, ang hindi alam ni Cristobal ay may mas higit pang mapanganib kesa mga karaniwang tao na dapat niyang pangilagan. At nung mga sandaling iyon ay nakatuon na sa kanya ang mga mapanuring mata nito at binabantayan ang bawat niyang galaw, na sinusubaybayan siyang mabuti nito. Walang kamalay-malay si Cristobal ukol sa matinding panganib na nasa kanyang harapan. Matapos ngang maglayas dahil sa hindi na niya nakayanan pa yung ginagawang pagtrato sa kanya, ay napadpad si Cristobal sa kagubatan. At wala siyang kamalay-malay na pinagmamasdan na pala siya ng isang hayok na aswang. Nang bigla itong lumabas mula sa makapal na halamanan, ay nagulat si Cristobal. Binalot siya ng matinding sindak dahil sa kanyang nakita. Yun ang unang pagkakataon na makakita siya ng aswang. Ngunit habang nangangatog sa takot, ay nakapagtatakang biglang natigilan yung aswang. At nagpalingalinga ito na tila ba mayroong hinahanap. Wala itong tigil sa kakapihit na kanyang tinitingnan ang lahat ng direksyon. Nabakas sa mukha ng aswang ang pagtataka at matinding panghihinayang, habang si Cristobal naman ay nagtataka ring pinagmamasdan ito. Hanggang sa bigla na lang iyong umalis. Kung kaya, naisip niyang marahil ay bigla siyang nawala sa paningin ng aswang. Hindi alam ni Cristobal kung paano niya nagagawa ang mga bagay na iyon. May mga pagkakataon pa pagkaminsan na bigla na lamang may sasagi sa kanyang isipan, na tila ba may mga ipinapagawa sa kanya, tulad na lamang ng pangunguha niya ng iba't ibang uri ng ugat at kanya iyong tinatadtad ng pino at pagkatapos ay ibinalot sa isang damit hanggang sa matuyo ang mga iyon. Nung una ay hindi pa alam ni Cristobal kung para saan ang mga iyon. Pero patuloy lang niyang sinusunod anuman ang ipinag-uutos sa kanya, na ipinapakita sa pamamagitan ng mga pangitain. Kung minsan naman ay nakaririnig siya mismo ng tinig na bumubulong sa kanya. Nagpatuloy si Cristobal sa kanyang paglalakbay hanggang sa makarating siya sa isang bayan. Namangha siya sa kanyang mga nakita, pagkat noon lang siya nakarating sa isang pamilihan
Maya-maya, nakaramdam siya ng kaba pagkat napakaraming tao. At naalala niyang bigla yung mga masasamang naranasan niya sa kanyang pamilya. Kaya naupo siya sa isang sulok habang pinagmamasdan ang lahat ng mga bagay na naroon. Maging yung mga taong walang tigil sa kapaparoon at parito. Sa paglipas ng oras ay medyo napanatag na rin siya, pagkat tila hindi naman siya pansin ng mga taong nagdaraan, hanggang sa may lumapit sa kanyang isang bata na ang una niyang napansin ay ang kasuotan nito na hindi nalalayo sa kanya. Kapareho niya rin itong marumi, kaya nangiti si Cristobal. Paglapit ng bata ay agad siyang tinanong nito tungkol sa kanyang pangalan. Kaya sumagot siya at sinabing Cristobal. Siya naman ang nagtanong doon sa bata, at sumagot naman ito at nagpakilala. Siya raw si Enteng. Inalok siya ni Enteng ng hawak nitong tinapay, ngunit nahiya si Cristobal, kung kaya kanya iyong tinanggihan. Binigyan na lang siya ni Enteng ng pera. Nagtaka naman si Cristobal kung para saan iyon. Kaya ipinaliwanag sa kanya ng bata kung ano ang kahalagahan ng pera. Maya-maya ay bigla niyang isinubo yung piso. Kaya nagulat si Enteng at kanya sanang pipigilan si Cristobal. Ngunit nagawa na nitong maisubo iyon. Maya-maya ay iniluwa ni Cristobal ang nasa bibig at nagtaka si Enteng. Namangha talaga siya pagkat napakaraming barya ang lumalabas mula sa bibig nito. Tuwang-tuwa ang bata pagkat makabibili na raw siya ng makakain sa tanghalian. Kanyang hinawakan sa kamay si Cristobal at niyayang kumain. Nagpunta sila sa isang karinderya at bumili. Matapos makabili, ay humanap sila ng pwesto at sabay na kumain. Habang kumakain, ay panay ang pagtatanong ni Enteng kung paano raw niyang nagawa yon. Hindi naman masagot ni Cristobal pagkat kusa na nga lang sumasagi sa isip niya yung mga bagay na ipinapagawa sa kanya. Matapos nilang kumain, ay nakiusap yung bata na kung maaari raw ay sasama na lang siya kay Cristobal, pagkat ulilang lubos na raw ito. Pumayag naman si Cristobal at sinabing walang problema. Kaya simula noon ay kasakasama na niya si Enteng. At sa araw-araw ay nagpapakita si Cristobal ng mga pambihira niyang kakayahan na ang akala ng mga nakakapanood sa kanya ay isa lamang iyong mahika. Pero ang hindi nila alam ay totoong nangyayari ang mga iyon. Dahil sa pagpapalabas niyang iyon, kung kaya nakakakain sila ni Enteng. Dahil binibigyan sila ng pera ng mga taong nanonood. Isang araw, habang nagsasagawa na naman si Cristobal ng kanyang pagpapakitang gilas, ay bigla siyang napatingin sa isang lalaki na naroon sa kapulungan. Masama itong nakatitig sa kanya. Ngunit nang mapansin siya nito, ay agad binawi ang pagkakatitig at sabay na tumalikod. Kinutuban si Cristobal ng hindi maganda. At biglang may sumagi sa kanyang isipan. Larawan iyon ng kanilang panganay na kapatid na namimilipit sa sakit. Naalala niyang bigla yung tagpong iyon.
Kaya napaisip si Cristobal sa kung ano ang kaugnayan noon sa lalaki. Bakit bigla iyong pumasok sa kanyang isipan? Maya-maya pa, isa na namang larawan ang kanyang nakita. Sa pagkakataong iyon naman ay yung lalaki na mismo, at binigyan nito ng tinapay ang kanilang panganay. Doon na naging malinaw ang lahat para kay Cristobal. Yung lalaki palang iyon ang siyang lumason. Mabilis na kumilos si Cristobal at kanya sanang susundan yung lalaki. Ngunit bigla iyong nawala sa karamihan ng tao. Hindi naman nawala ng pag-asa si Cristobal na kanya iyong muling makikita. Dahil sa pagpapakita naman niya ng mga nakamamanghang gawa, ay naging tanyag at nakilala si Cristobal sa bayan na yon. Hanggang sa nanggagamot na rin siya doon sa may plaza. At kalaunan ay binigyan sila ng kapirasong lote ng isa niyang naging pasyente at tinayuan ng maliit na bahay. Kung kaya doon na niya ipinagpatuloy ang kanyang panggagamot at hindi na doon sa plaza. Kasama niyang namuhay ang batang si Enteng at itinuring na hindi iba. Ngunit ang inakala nilang payapang pamumuhay ay pasimula lang pala ng mga magaganap na matitinding trahedya. Pagkat marami ang nainggit at lihim na nagnanasang matutunan din ang kakayahang iyon ni Cristobal. Marami ang naghangad na kung hindi man malampasan ay kahit ang mapantayan man lamang ang kanyang kakayahan. At ilan sa mga ito ay yung lalaking lumason sa kanilang panganay na kapatid. Bukod sa kanya ay nagbabalak rin yung mga mangkukulam at mambabarang na naninirahan malapit doon sa kanilang lugar. At mayroon ding isang angkan ng mga aswang na nagtatangka din ng masama kay Cristobal. Isang gabi nga ay may pumunta sa kanilang kubo at ang sabi ay magpapagamot. Kanya namang hinarap ito. Maya-maya ay bigla na lang itong nanakbo. Pagkat naramdaman niya kaagad yung matinding init sa kanyang katawan. Kung kaya, hindi na niya nagawa pang maibuka man lamang ang bibig. Pagkat kanya sanang uorasyonan si Cristobal. Nanalaman kasi kaagad ni Cristobal ang masamang balak nito. Pagkat ipinakita na iyon sa kanya bago pa man niya ito labasin. Naging tanyag at bantog na manggagamot si Cristobal. Ang pangalan niya ay bukang bibig ng halos lahat ng tao doon sa probinsya. Hindi lamang doon sa bayan kung saan siya napadpad naging tanyag, kundi nakilala ang kanyang pangalan sa buong lalawigan. Ngunit dahil din doon ay lalo namang dumami ang kanyang mga kaaway. Dumami din ang mga taong nagbabalak na mapa sa kanila ang kanyang kakayahan. Minsan ay nagpaalam si Cristobal kay Enteng at sinabing mayroon lang siyang pupuntahan. Inutusan kasi siya ng tinik na magpunta sa isang lugar. Kaya kailangan niyang sundin iyon. At wala na nga siyang sinayang pa na sandali. Kanya na agad sinimulan ang paglalakad. Hanggang sa makarating siyang muli doon sa gubat, kung saan siya unang nakakita ng aswang. Kaya kinilabutan siya nang kanyang maalala ang tagpong iyon. Naging maingat si Cristobal. Patuloy pa siyang pinalakad ng tinig at ginagabayan siya sa bawat daang kanyang tatahakin. Makaraan ang ilang araw at gabing paglalakad ay nabigla na lang at nagulat si Cristobal.
dahil unti-unting nagbalik sa kanyang alaala ang lugar na iyon. Tama, hindi nga siya maaaring magkamali. Iyon ay ang daan pabalik sa kanila. Kaya nakaramdam siya ng kaba sa kung ano kaya ang dahilan kung bakit siya pinapupunta nung tinig na iyon sa kanila. Biglang nagbalik lahat ng mga mapapait niyang karanasan at alaala sa pamilya. At nang abot tanaw na niya ang kanilang tahanan, ay lalo pang bumilis ang pagtibok ng kanyang puso. Parang ayaw na niyang ihakbang pa ang kanyang mga paa. Gusto na sana niyang tumalikod at bumalik. Pero muli niyang narinig ang tinig at sinabing magpatuloy siya. Kaya dahan-dahan siyang lumapit sa kanilang bahay. At nang hahakbang na siya papasok ng kanilang bakuran, ay bigla naman siyang nakarinig ng isang malakas na sigaw na nasundan iyon ng mga magkakahalong boses na may mga humihiyaw at mayroon ding mga umiiyak. Nagkakagulo na sa loob ng kanilang bahay. Kaya nagmadali si Cristobal. Nang bigla na lang may tumalon mula sa kanilang bintana at nagmamadaling tumakas na palayo. Walang duda na isa iyong aswang, nasabi ni Cristobal sa kanyang sarili. Pagpasok niya ng bahay, ay nakita niya ang isa nilang kapatid na nakahandusay sa sahig at nagkalat ang mga dugo. Gulat na gulat sila nang makita si Cristobal. Agad nilang sinabi sa kanya kung ano ang nangyari. Nayanggaw umano ang kanilang ama at hindi naagapan, kung kaya inatake nito ang isa nilang kapatid. Ginamot ni Cristobal ang kanilang kapatid at nagulat siya nang sumigaw ang kanilang panganay at sinabing mayroon daw bata sa labas. Sinabi ni Cristobal na si Enteng ang batang iyon na kanyang kaibigan. Alam din pala niya na sinusundan siya nito. Kumalat ang balitang iyon doon sa kanilang baryo. Ngunit dahil nga sa naging kondisyon ni Cristobal, kung kaya ang marami sa kanila ay hindi naniniwalang nayanggaw ang kanilang ama, kundi nabaliw lamang daw ito, kung kaya inatake ang sariling anak, pagkat lahi naman daw talaga sila ng mga baliw. Mula noon ay hindi na nila nakita pa ang kanilang ama. Nang magpaalam na si Cristobal sa kanila, ay kanila naman itong pinigilan at sinabihan na wag nang umalis. Humingi sila ng tawad sa kanya, kabilang na ang kanilang ina. Unti-unti ay nalinis ni Cristobal ang imahe ng kanilang pamilya dahil na rin sa kanyang mga kakayahan na naging takbuhan sila ng kanilang mga kanayon. Sa tuwing may problema ang mga ito, ukol sa mga mangkukulam, engkanto at aswang. Hanggang sa makapag-asawa siya at nagkaroon na rin ng sariling pamilya. At isa nga po si nanay sa kanyang 3 naging anak. Kwento ni nanay ni minsan ay hindi guminawa ang kanilang buhay. Tama lang umano na mairaos nila ang araw-araw nilang pamumuhay. Paliwanag daw sa kanya ni Lolo Cristobal, iyon ay kakambal ng kanyang kakayang taglay. At isang araw ay bigla na lang nawala si Lolo. Kwento ng nanay ko, wala silang ideya kung saan ito nagpunta. Basta bigla na lang daw itong nawala at hindi na kailanman nagpakita pa.
Ang kaibigan naman nitong si Enteng ay naging isa ring manggagamot na nakilala at naging bantog sa kabilang bayan. Paniniwala nila nanay ay mas pinili na lang marahil ni Lolo ang lumayo upang makawala sila sa gapos ng kahirapan. At nang sa ganon ay hindi na rin sila madamay, pagkat lalong dumarami ang mga kaaway ni Lolo, pagkat marami na rin itong napaslang na mga mangkukulam, engkanto at aswang. Kabilang na nga rito yung lumason sa kanilang panganay na kapatid. At mula nga noong sila-sila na lang ang namumuhay, ay guminawa at naging maayos ang kanilang pamumuhay. Hanggang dito na lang po, Sir Pipi, ang kwento kong ito. Sana po ay inyong magustuhan at maibahagi sa inyong mga tagapakinig. Ang kwentong inyong mapapakinggan sa pagkakataong ito ay ipinadala ng isa nating masugid na tagapakinig na si Rose. At ito ay tungkol sa nangyari sa kanyang tiyahin na si Neng. Naganap umano ang pangyayaring ito noong ang tiyahin niya ay 15 taong gulang pa lamang. Ayon sa kanyang salaysay, isang araw ay naglaba ang tiyahin niya. Na ang kanilang pinaglalaban noon ay mayroong isang malaking puno kung saan lumalabas yung tubig, na ang tawag sa kanila ay tubod o tuburan, na ang kasing kahulugan naman sa Tagalog ay bukal. Nang makatapos sa paglalaba ang tiyahin niyang si Neng, ay agad din naman itong umuwi. Pero nang dumating ito sa bahay, ay galit na galit umano ito. Nang idinadaylan ng kanyang galit, ay wala man lang umanong nakaisip na maglinis. Noong mga oras na iyon, ay tanging antsuin lang nila ang naroon. Nagulat at nagtaka ang tsuhin nila sa inasal na iyon ng kanyang pamangkin na si Neng. Dahil ni minsan, ay hindi naman niya ito nakitang umasta ng ganon. At bigla daw itong lumabas ng bahay, na habang nagagalit ay nagpapaikot-ikot at nagpapabalik-balik. Sa pag-alala ng kanilang tiyuhin, ay lumabas na rin ito at sinundan si Neng upang kausapin at awatin. Ngunit laking pagtataka niya nang hindi na niya ito makita. Samantala, ang kuya naman ni Neng na si Nono ay naabutan ng kanilang tiyahin na nakatanaw sa may labahan at tinatawag si Neng, na kanya itong niyayayang umuwi na. At medyo nagulat pa ito nang sitahin ng kanilang tiyahin at tinanong kung sino ang kanyang tinatawag. Mabilis naman itong sumagot at sinabing ang nakababata nga niyang kapatid na si Neng ang tinatawag niya, upang sabay na raw silang umuwi nang sa ganon ay makapananghalian. Biglang napabulalas ang tiyahin nila at sinabing ano raw ang nangyayari sa kanya, pagkat wala naman umanong naroon sa may labahan. Niyaya na siya nito na umuwi at baka raw gutom na ito. Na nagtaka naman si Nono dahil alam niya sa kanyang sarili na nakita niya talaga si Neng na naglalaba doon. Pagdating nila ng bahay ay naabutan naman nilang aligaga ang kanilang tiyuhin. Kaya tinanong ito ng kanilang tiyahin kung ano naman ang kanyang problema. Agad nitong ikinuwento na dumating umano si Neng
na galit at nagpaikot-ikot umano sa bahay. Nagpapabalik-balik habang panay ang sigaw. Kung kaya kanya itong sinundan, ngunit bigla itong nawala at hindi na niya nakita. Bigla namang napasigaw ng ubod lakas ang tiyahin nila at sinabing ano na raw ba ang nangyayari sa kanila. Paano daw wala si Ning ay ayan at nakahiga sa papag. Paanong hindi daw niya ito nakita? At doon palang nakita ng kanilang tiyuhin at ninono si Ning na nagtaka sila. Napansin nila na basa pa ang damit nito pero nangingitim na. Nang subukan nitong hawakan ng kanyang kapatid na si Nono, ay sinabi niyang malambot pa at napansin din nilang mayroon pa itong hininga. Kung kaya, nabuhay naman sila ng loob at sinabing buhay pa si Ning. Dahil doon ay agad silang tumawag ng isang surhano. Iyan ang tawag sa mga manggagamot o albularyo sa kanila. Nang dumating ang surhano kasama ng ilan pa nilang kanayon, ay bigla namang nagkamalay si Ning. At nang lapitan ito ng manggagamot, ay agad niya itong sinipa. Sa lakas ng pagkakasipa nito, ay talagang sumalampak sa dingding yung surhano. Napakalakas ni Ning noong mga oras na iyon. Kung kaya, nagtulong-tulong silang lahat para maigapos ito. Na kahit nakatali na nga, ay panay pa rin at ayaw tumigil sa kanyang pagwawala. Lalong-lalo na sa tuwing lalapitan ito ng surhano. Ayon sa manggagamot, lalaki umano ang sumasanib kay Ning, na nang huli nga ay kanilang napatunayang tama ang sinasabi nito dahil na rin sa ipinapamalas na kakaibang lakas ni Ning, maging yung pagpapalit ng boses nito. Patuloy itong dinasalan ng manggagamot at nilagyan din ng habak na siyang magsisilbing pananggalang nito. Nilagyan niya ito sa kanyang kamay at sa bewang. Di nagtagal habang patuloy na isinasagawa yung panggagamot kay Ning ng surhano, ay napansin nilang unti-unti na ring dumarami yung mga hayop na nasa labas ng kanilang bahay, na nakapaligid na ang mga ito, na tila ba mga nagbabantay na sila at gusto talaga nilang kunin si Ning. Ang bahay nila noon ay may taas at mayroong ibaba, na yari sa mga tabla at matitibay na uri ng kahoy tulad ng morawon o yung mas kilala sa Tagalog na mulabe. Pero sa di maipaliwanag na dahilan ay talaga namang nauuga noong mga sandaling iyon. At nakaririnig sila ng iba't ibang ingay mula sa labas ng bahay. Kaya sabi ng surhano sa kanila ay huwag iyong pansinin at ituon lamang nila ang pansin sa ginagawang panggagamot kay Ning. Makaraan ang ilang oras na tuloy-tuloy na gamutan, ay bumuti din naman ang lagay ni Ning. Pero sobra siyang nanghina at hindi makausap. Ang buong akala nila ay magiging maayos ng lahat. Pero hindi doon natapos yung gamutan. Halos isang buwan na nagpabalik-balik ang surhano sa kanilang bahay. Minsan ay nakita ni Nono ang kanyang kapatid na si Ning, na habang nakaupo sa may balkonahe ay may binabalatang parang candy
na kulay ube. At nang akma na itong isusubo ni Neng, ay bigla naman itong inagaw ni Nono at sinabing kanya na lang na siya na lang ang kakain noon. Ngunit laking pagtataka nila nang bigla naman iyong maglaho sa kanyang kamay. Nang ipagbigay alam nila sa Sorhano ang nangyari, ay sinabi nitong mabuti na lang at inagaw umano iyon ni Nono. Dahil kung hindi ay siguradong tuluyan na nilang makukuha si Neng. Sa loob ng halos na isang buwan ay hindi nawawalan ng mga taong nagbabantay doon kanila Neng, mga kamag-anak nila at kaibigan. Dahil gabi-gabi din kasi ay may mga hayop na nagpupunta doon sa kanilang bahay. Kaya magkakatulong sila na itinataboy ang mga nasabing hayop. Isang gabi sa pagpapatuloy ng kanilang gamutan ay biglang nahulog yung habak ni Neng. Buti na lamang at napansin kagad ito ng kanilang tiyuhin. Kaya agad itong hinawakan ng Sorhano at kanilang ibinalik yung habak. Ang akala nila yung pangyayaring iyon ay isa lamang maliit na bagay. Pero ang hindi nila alam ay matindi pala ang kapalit noon. Sinabi kaagad sa kanila ng Sorhano na maghanap ng isang manok na abuhin ang kulay at magluto din sila ng mga minatamis upang isama sa gagawing pag-aalay doon sa malaking puno na nasa kanilang labahan. At nagsagawa yung Sorhano ng isang ritual doon sa harap ng puno. Matapos iyon ay bumuti ang kalagayan ni Neng. Hinayaan nilang makapagpahinga ito ng mabuti pagkat patang-pata talaga ang kanyang katawan. At nang siya ay magkamalay, ikinuwento niya sa kanila na minsan ay natagpuan na lang niya ang kanyang sarili na naglalakad sa isang napakaliwanag na syudad. Napakaraming ilaw at napakaganda. Maliwanag ng manggagamot. Ito yung mga panahong sinasaniban si Neng at walang malay. Ito yung mga panahong nilalabanan ng Sorhano yung elementong gustong kumuha kay Neng. Na kapag hindi magtagumpay yung Sorhano, ay siguradong hindi na rin makakabalik pa si Neng. Dahil sa pagpupursige ng Sorhano, ay tuluyan na ngang gumaling si Neng. Ngunit makalipas lamang ang ilang linggo, ay namatay naman yung Sorhano. Natanggap naman iyon ng kanyang pamilya dahil nagsabi na pala ito sa kanyang mag-anak na bago pa man ay nagpaalam na ito. Sabi nito sa kanila, sa lahat ng kanyang ginamot ay yung kay Neng ang pinakamahirap dahil napakalakas umano ng gustong kumuha dito at siguradong buhay daw niya ang kapalit. Ngayon po Sir PB ay nasa ibang bansa si Auntie Neng at sigurado akong mapapakinggan niya ito kapag nai-air nyo na. Maraming salamat po. Dito po natin pansamantalang tinatapos ang kwentuhan po natin para sa gabing ito. At kung inyo pong nagustuhan ang ganitong uri ng mga content, ay huwag nyo na po sanang ipagdamot pa ang inyong like at mag-subscribe na at pindutin ang bell icon at i-click ang all para lagi kayong updated sa tuwing may bago po tayong i-upload na kwento. Mag-comment na rin at ibahagi kung mayroon din kayong mga naging nakakatakot na karanasan sa comment section. Maraming salamat po at hanggang sa muli.